Ito guys, titikman natin ngayon yung final taste. Hello guys, magluluto tayo ngayon ng pork menudo. Pork loin po ang ginamit ko para malambot. Ito po yung lunch ng mga bata. Ito yung request nila. Magigisa ko muna siya, sisingkot siya. Konti lang rin ko magkita para tapos lalagay ko muna yung tomato sauce. Bigisa muna natin. Ang kulang ang konting tomato paste po. Hindi lang lalagay ko na. Bago ko sa halo. Ito guys, magmamantika na. Pwede na natin lagay yung konting tomato sauce lang kasi lalagyan ko pa siya ng salt mamaya para hindi siya maalat. Gagamitin ko guys pampaasin yung kalamansi. Yung iba dinalagyan nila suka. Ako kalamansi kakain kasi mga bata eh. Then lalagyan na natin siya ng konting sabaw, yung pinagkuluan ng buto-buto. Ang guys, ang gagamitin kong pansabaw, yung ulo ng baboy, yung pinakuluan. Ayan. Lalagyan natin siya ng konting asin. Yan, konting rino lang para sumarap yung lasa lalo. Tapos patutuloy na natin. Tapos ito natin ng konting paminta. Masarap yan pag nagmamantika na. Tapos lalagay ko ng hotdog, yung ibang mga rekado niya. Yan. Meron na rin tayo ng baboy yan. Sinama ko na kanina sa pagsingkot niya. Yan po, luto na. Ito yung masarap na pork menudo, yung nagmamantika siya.
guys, titikman natin ngayon yung final taste. Ito guys, kain tayo. Guys, masarap. Pork tenderloin menudo. Lutong Kapampangan, Manyaman. Ito yung masarap dito guys. Yan, yung pinaglutuan. Ang tawag sa amin dito, ambula. Ayan.